talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kayo pa rin po nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ako ng 4.7 IFM Dagupan. Kasama nyo pa rin po Idol Marquez Espinosa. Pabatiin muna po natin live sa ating linya ang presidente o chairman po ng Teachers Dignity Coalition. At pag-uusapan po natin ngayong umaga pong ito yung pong pagbabasura dito po sa Republic Act number 12027. Ito po yung ipinasa po 12027 para po i-repeal yung ating pong Enhanced Basic Education Act of 2023. No, para amyendahan po ito at alisin po yung pong mother tongue bilang medium of instruction sa kindergarten hanggang grade 3. Pabati muna po natin si Sir Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition. Sir Benjo, inyo pong pagbati sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Yes, good morning po Idol Mark at sa lahat po ng mga nakikinig po sa atin sa lalawigan ng Pangasinan. Opo. Sir Benjo, tuloy na po ako dito po. Ano po ang reaksyon po ninyo na nag-lapse into law? Ito pong Republic Act number 12027 o tuluyan po na pag-aalis po ng mother tongue bilang medium sa pagtuturo po sa kindergarten hanggang grade 3. Siyempre, yung intention po nung bill na yan, na yun nga, na nag-lapse into law ay alisin mother tongue, yung MTBMLE, yung mother tongue-based multilingual education. Siyempre, sa tingin namin ay meron pa sanang ibang solusyon. Maliban doon sa pagtanggal ng tuluyan sa MTBMLE, which is a part of our K-12 program. And also, kumbaga ito po ay napatunayan na dati pa naman at sa hindi lamang sa ating bansa na mas mainam na tinuturuan yung mga bata sa wika na familiar sila at wika na alam nila para lalo na diyan sa yung key stage 1 na tinatawag yung kinder to grade 3 kasi yun yung foundational na years nung pag-aaral ng mga bata. So dapat matuto muna sila na magbasa, magsulat, basic literacy and numeracy sa kanilang wika na ginagamit nila sa bahay. Apo, would you comment doon po dito po sa nakapaloob po sa panukala po na ito na naisabatas na nga po na hindi naging epektibo ito ang paggamit ng mother tongue sa ilang mga assessment ng mga kongresista at mga senador po sa pagpapasa po nito? Kami naman po ay agree na hindi naman po talaga naging epektibo, hindi po naipatupad ng mabuti. Pero hindi siya epektibo, hindi dahil mali yung tinutungtungan nung na prinsipyo ng mother tongue education kundi hindi talaga siya naipatupad ng maayos, hindi siya tinustusan ng budget hindi naglaan ng budget para sa pagdevelop ng orthography, hindi naglaan ng budget para mag-publish ng mga libro at gumawa ng dictionary, hindi naglaan ng budget para sa language mapping sa mga paaralan at hindi rin naglaan ng budget para dyan po sa mas maayos na training ng ating mga teacher na magtuturo ng grades ng kinder to grade 3. In short, one recognize itong flaws, itong mga problems that we have encountered sa mahigit isang dekada na pagpapatupad nito. Malinaw naman hindi talaga ito naging epektibo, hindi dahil ito ay mali, hindi ito naging epektibo kundi dahil hindi ito in-implement at tinustusan at sinuportahan ng gobyerno, at hindi kami naniniwala na ang solusyon ay tanggalin, kasi sabi nga natin maganda naman yung layunin ng batas, at ito naman ay nanggaling sa mga pag-aaral, ang solusyon po sana ay tustusan at isaayos yung pagpapatupad. So, hindi outright ay tanggalin natin. Okay, so ang mga po dito, pinaka-highlight po talaga dito, Sir Benjo, sa sabi po ninyo, yung pong sistema ng pagpopondo po sana, kung naisaayos po ito, magandang ma-implement ito and to strengthen yung ating mga regional languages
na hindi mawala, at saka talagang sinasabi ninyo na hina-highlight nyo na ito ay magagamit para mas maintindihan ng mga bata, particularly sa kindergarten hanggang grade 3, yung kanilang mga asignatura. Tama po yan. Ano? Maliban pa sa ito ay karapatang pantao. No? Opo. Part 2 yan, no? Ng human rights. No? Yung matuto na gamit ang wika na alam ko. No? So, yun nga. No? Kasi kung tuturuan natin yung mga bata sa wika na hindi sila familiar, mahirapan silang, mas mahirapan silang makaunawa. No? So, yun po yung prinsipyo po dyan. Apo. Pero what would be the implication, Sir Benjo, dito? Kasi though meron naman pong, sabi naman ng DepEd, hindi naman pinagbabawalan na paggamit pa rin ng mga regional yun nga lang, ang pinaka-highlight dito, the Filipino and English pa rin. Pero isa po sa samahan ng pagtatanggol, itong tanggol wika, sinasabi rin po nila dito na ang magiging nito, ang implikasyon nito, parang nagbabalat kayo lang na Filipino yung gagamitin, pero outside doon sa premises ng mga Filipino, araling panlipunan, lahat English na ang gagamitin daw na medium. Ano pong masasabi rin po dito po ng TDC? Well, maaaring magkagayon nga po. No? In fact, sa senior high school, wala na tayong subject na itinuturo sa Filipino, no? Maliban sa Filipino, no? Maliban dun sa wika, no? Yung malikhaing pagsulat ay optional, di ba? Sa maraming eskwelahan ay creative writing ang itinuturo, no? Sa senior high school. So, at sa junior high school naman, 2 subject na lamang po, 3, no? Araling panlipunan, yung edukasyon sa pagpapakatao, no? Yung ESP, at saka yan pong Filipino, yun na lamang. No? So all the rest, nasa English na po ito itinuturo. No? Kaya medyo po dito, no? Talagang papunta tayo, no? Doon sa paggamit ng wikang Ingles. No? Ang amin namang position dyan ay hindi rin naman talaga masama. At kailangan rin naman talaga natin ng wikang Ingles. Pero hindi hindi para kumbaga ay madominahan, no, ng wikang Ingles ang wikang Filipino at lahat ng mga wika sa ito nga yung existing problem natin, di ba? Officially 2 wika lang ang ginagamit natin sa akademya, no? English lang at Filipino. Tapos dito this is the first time, no, na meron tayong batas na kumilala sa mga wikang regional, no? Well, sa saligang batas natin kinikilala lang ng mga regional languages, no, na dapat ay paunlarin pa din, ano po. Pero hindi tumagal. Hindi tumagal. Yeah, exactly. No? Imbes na dapat dumadami, no? Kasi nung nagsimula yan, if I'm mistaken, 8 o 9, no? Yes. Tapos naging 12, naging 16, no? So, pero ngayon wala na. No? Kasi ang pinaka main concern din dito, Sir Benjo, yung mga areas na regionally strong yung kanilang language. For example, in Visayas and Mindanao, meron dyan talaga yung palagang baliko yung kanilang dila sa pagsasalita ng Filipino o ng Tagalog. At mas naaarok nila yung kanilang mga asignatura kapag ito itinuturo dito sa kanilang mismong lengguwahe, sa kanilang regional language, Sir Benjo. Yes, no, pero dito sa batas naman kinikilala pa rin, na pwede naman yung mga monolingual classes na tinatawag po natin. Kung talagang sila ay solid, no, na Ilocano, no, majority o lahat sila sa klase na yan ay Ilocano, o lahat sila sa klase na ay Kapampangan speaking or Bisaya, no, for that matter, no, yun ay pwedeng ituro. Pero may condition, no, may mga may higpit na panuntunan, no, para manatili pa rin, no, itong tinatawag po natin na mother tongue based education po, no. So kaya hindi naman siya totally inalis, no, hindi naman siya pinagbawal, di ba, pero parang napakahirap yata, no, na masunod, no, yung mga panuntunan, na kasi yung mga panuntunan na yun din naman yung sinabi ng batas, no. At ang DepEd mismo doon sa kanyang sarili, yan ay pinagutos sa kanyang sarili. Hindi niya nagawa, no, for a decade, no. So kaya sabi namin baka hindi rin ito magawa ngayon, no. And so ang mangyayari yan, no, Filipino
no, yung ituturo sa buong Pilipinas, no, at sabi nga din diyan sa batas, no, kung pahihintulutan ay English, no. So yun po yun. Apo. Sir Benjo, what would be the implication of this? Ano pong magiging implikasyon po nito sa wika at sa ating pong sistema ng edukasyon, yung pagkakabasura po tuluyan nitong mother tongue po natin as a medium of instruction, particularly for kindergarten hanggang grade 3? Well, una, binanggit ko na po kanina, no, doon sa wika, syempre, may obligasyon ng komunidad, no, na panatilihin ng wika, no, na wika na kasi part yan ng kanyang cultural identity, no. Yung wika na yan, no, sa isang particular na komunidad at tayo sa isang bansa, no, sa buong bansa ay bahagi, no, nung ating pagkakakilanlan bilang bansa, yung diverse, no, language natin, no, yung diversity na, yung linguistic diversity po natin, no. Isa tayo sa mga bansa, no, na may mayamang mga wika, no. Correct. Dito sa Austronesian kasi, no, dito sa Pacific, no. Yung mga kapitbahay natin ganyan din naman, ano po, no. Marami ding mga wika, no, pero magkakaugnay po yung lahat ng yan din, ano. Yun yung isa. Tapos may possibility na yung iba nating mga languages, no, ay mamatay. Mahina, humina ng gusto, no, mabawasan yung mga native speakers. Why? Kasi parang kung hindi na ito ginagamit, no, doon sa school, no, ang tinuturo sa school ay Filipino, no, halimbawa, no, parang lalabas, no, ma-develop sa isip ng bata, hindi naman pala mahalaga yung aking language, no? Kasi Filipino ang tinuturo sa akin. So, hindi ko na to pag-aaralan, no? May ganyan po, no? Although yan ay household language nila, Yes, di ba? correct. Yun yung isa po, no? Well, I understand, no? Kung hindi ako nagkakamali, di ba? Problema nga natin yan dyan sa Pangasinan, di ba? Yung Pangasinan Yes, the Pangasinan language, yes. Ay unti-unting lumiliit yung bilang, no? Kaya nga habang hindi po natin ito ginagawa ng paraan, ano po, itong usapin na ito baka po, no, mabawasan, no, yung wika natin, no, o yung mga native speakers po natin, no, ng mga iba't ibang mga wika natin, no, Yes. sa Pilipinas, no. Pangalawa, dun sa usapin po ng pag-aaral, syempre, no, dun sa sabi nga po natin, ano, yung key stage 1 na tinatawag, kinder to grade 3, ito yung foundational years din, ano, ng pag-aaral ng mga bata kung saan napaka-importante na sila ay matuto na mag-identify ng mga kulay, ng mga letra, no, and eventually, no, mag-take off sila dun sa pagbabasa, di ba, pagpapantig, no, hanggang grade 3. No? So kung sila ay marunong na magbasa sa kanilang wika, di ba, mas madali, no, na mag-shift, no, doon sa pagbabasa naman ng Filipino, no, o pag-unawa sa Filipino, and then eventually hanggang sa English, no. Yun naman po yung gusto po sanang gawin, no, nitong program ng MTBML. Opo. I do agree, no, kasi may mga iba po dito, like for example yung pagsasalita po ng lingwahe, since na dominate po sa mga academic institution yung pagtuturo po na isa lingwahe po na Filipino at saka English, yung mga ibang talagang matatas na dito, parang sinasabi nila parang baduy na itong regional language yung paggamit dito, kaya minsan ang in sa kanila English, ang in sa kanila. Pero ang very ironic dito, Sir Benjo, may mga ilang mga academic institution na meron silang elective na mga foreign languages like Chinese, Korean, na imbes na pagtuunan na yung pagkatuto sa Filipino. Kasi ako, aminado ako, hindi ako ganun kagaling sa mga ano mismo, yung bang pag-construct ng sentence pagdating sa mga Filipino, nagkakamali pa rin tayo, Sir Benjo. Yeah, that's another irony, no, na welcome natin yung iba't ibang wika, no. Meron kasi tayong special program on foreign languages, no, sa DepEd mismo, no. Kung saan ay pinag-aaralan yung Spanish, no, Korean, di ba, Yes. Chinese, no. Pero musta naman, ano, yung ating mga Pangasinan, yung Zambal, no, Correct. yung Kapampangan, di ba? Na dapat nga, no, being we share, no, the same kumbaga linguistic family, language family,
na dito sa Pilipinas na dapat nga to some extent no ay pati yung mga Tagalog, yung mga Tagalog speakers dapat at least no binibigyan natin ng idea no tungkol dito sa iba't ibang mga wika ng Pilipinas no. Yes. Pero ang problema yung mga non-Tagalog parang sila lang yung nagiging recipient no nung Tagalog or nung Filipino, di ba? And the rest ay hindi na, parang bahala na kayo diyan. Wala kayo sa official languages no na pinag-aaralan natin ano, sa Pilipinas no. At yun po yung isang nakikita ho na natin dito na maaaring mag-epekto. Sir, medyo malihis lang ako ng konti kasi we talk about some fundings na nag-fail dito po sa pagsuporta sa mother tongue. Can we get a comment from the TDC po regarding po dito sa mga ilang pang mga problema po sa Department of Education na nilalabi ninyo sa bagong secretary po natin patungkol po sa mga kakulangan ng suporta, particularly sa training ng ating mga guro? Siyempre no ang budget kasi isang malaking usapin yan no, na hindi rin naman sa DepEd ang usapan ano. Kongreso pa din yan ano. Kagaya nitong mother tongue, by the way no, Sir Mark, alam mo ba yung DepEd at kami no sa TDC ay medyo nagkasundo kami no dun sa position no, the same almost no. Ang position ng official position po ng DepEd no at kami sa TDC no ay we support no the generally no the position of the DepEd on this particular matter. Pero yun nga, sabi nga natin ang decisive pa rin naman ay Kongreso no. The same with budget no. So while naintindihan po ng ilan nating mga DepEd officials no at mismo ng secretary yung pangangailangan no, para sa mas mataas na budget, siyempre hindi naman sila yung decisive po dyan. Pero gaya ng sinasabi namin, kung ang DepEd secretary ay magiging supportive no, dun sa aming isinusulong, mas madali no, na makumbinse yung mga mambabatas. No. So sa ngayon, medyo pa rin, no, hindi pa rin tayo nabibigyan no, ng, para sa amin ng tama no, at sapat na budget no, para isulong po no, itong mga pagbabago sa Department of Education na hinahangad po ng lahat. Okay po. Sir Benjo Basas, ang chairman po ng Teachers Dignity Coalition. Maraming salamat sir for taking our early call and God bless po. Thank you po. Salamat din po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.